Buhay manika sa mula. 1, 2, 3, go! Now everybody get down like animals, animals, animals. We love animals. Oh, hoy! Naoy mga sauce diri, di pa dadaan ko. So, ang ato ron, ako ng testingan o kung saan nagahang. Di mo sa pwede akura atong atoon sila. Tara! Growl like lion, go for big neck like giraffe, five big like the rat, extinct in the motherland. On the red spot with an H for a helipad, faster than a cheetah is the meter in the treatise. Glad is the looks on the father with the shit show, bugging out my bungalow. The brother was a buffalo, hey peace, yo peace. I see it with the beast, and if he tries any further, I'ma whack him with my piece. Now everybody get down like animals, animals, animals. We love animals. Now everybody get down like animals, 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 animals. Get go. Hi! Oy! Ata kasi nakoy mga nakoy hot sauce diretso. Ato tong testingan, hang ko na kay stanan. Oh, baka? Ta! Ta? Ta! Ta! Hoy, Marco! Eren sila! Yeah, sundan na to. Growl like lion, go for big neck like giraffe, five big like the rat, extinct in the motherland. On the red spot with an H for a helipad, faster than a cheetah is the meter in the treatise. Glad is the looks on the father with the shit show, bugging out my bungalow. Yeah! Okay. Mag-testing na meron sa mga sauce nga gipada. Ingon sila hang kuno kay stanan. Paningot na kayo ko, pagani. Sponsored by Terraform. Terraforms, thank you kay stanan ni from February Kanoy. Okay. Awa siya testingan kay mo kuno na ilang best seller kay hang kuno kay stanan. Mo nila produkto. Mo nilang produkto. Fire drops angan. Ang sa nimo sa Lava sauce. lava sauce. Okay. Ang rating nila kay 11 out of 10. So mas hangin kay siya kay 10 of 10 raman 11 niya. Ano usa kay 1 of 10. So di kay ni hang. Right? Mga number! Dahil usa na baho pala na hungry sa lang. Kulbahal mo. Sakto na sakto na. Iwan na Alam ko bihon oy. Sige lang. 1, 2, 3. Kokoray hugo. 1, 2, 3. Ay, hindi mo na. Ako na. Kita na. Ano yan mo i-try na? Laba. Ito na mga laba. Ano nga to? Wala kaya. Yan, kaon ako. Hangin. Hang. Dami siya. Lamit. Hang. Ano mga kuha, no? Sa Terraforms ni gikan gini silang farm. Choy kasi ilang gipang tabanga ang mga farmers dito. Diba? Vital kayo. Amo niya ihatag ang asa ni ma-order, amo niya ihatag ka sa video. Dislike. Ipanin mo itong buwang. Ano yung salang try, ha? Kaya ba niya? Pinakahang daw ni. Fire drop! Tungan, tutanan. Umula. Malata na Buhay manika sa umula. 1, 2, 3, go! Mark, kapili ko, Mark. Ang gusto. Ang inyong sang gidaghan, eh. Ay, sabi niya. Nagkaon, tubig! Uy, ganda! Ang sarap pa. Ang kayo. Di ba na? Okay. Tubig na. Kali mo ketchup. Ikaw na
Nya, sige po ta. Sige ron. Yeah, 1, 2, 3, go! Ahangal? Bati naman. Pero dili ko sukuan. Muda. Oh, man. Buk na yun. Ang nga eh. Hindi ko musturya. Oo. Ay, hangin ba? Nga, akong singot. Ako. Nako. Hangla kayo. Diyan! Tunggunin mo. Si Mada. Si Mada. Ano, daminog ang api. Count siya. Tingnan mo count. Tingnan ka. Tangos pa kita eh. Padatang hospital. Alright! Yeah, boy! Manadyo B.O. Kadilaw. Hang jo guys tanan. Kapi Mada. Pasalamat din ni Ma'am February Canoy sa paghatag na mo ani nga pagpatilaw sa ilang produkto. Salamat, ma'am. I-like na ilang page kung gana. Salamat. Salamat. Kung i-like na ilang page, ako ibutan diri niya ato ra sa mga order nila. Alright? Ah!